Araw ng Pasko, December 25. Merry Christmas mga kapotpot. Tayo ganado magbisikleta, syempre. City night ride tayo. Punta tayong BGC, punta tayo Ayala, tsaka Rockwell. Rockwell pala muna una, Rockwell, Ayala, then kumain tayong pa BGC. 6:30 ng gabi pag dito sa Marilao, lalo pag galing sa amin sa looban. 6:30 ng gabi, parang kala mo gabing-gabi na eh. Wala nang masyadong mga tao sa labas. Pero paglabas mo ng MacArthur Highway, doon makikita mo buhay lahat ng mga tao. Yan ang isang nakapagpanibago sa akin dati nung paglipat ko sa Marilao. Kaya hindi ako masyadong nag-night ride nung bago pa lang ako rito kasi nakakatamad lumabas. Parang feeling mo talaga gabing-gabi na. Pero yun nga, tuwing lalabas naman ako may dalang sasakyan, pag napunta ako MacArthur Highway, ibang-iba, ang dami pang tao. Yun nga yung sinabi ko, inulit ko lang. Yung MacArthur Highway na, dire-diretso lang tayo dito. Dadaan tayo SM Marilao, may Kawayan, Valenzuela People's Park, SM Valenzuela, Malabon, tapos Monumento. Tapos ang kaya magandang dumaan, EDSA o Manila, mamaya natin pag-usapan pagdating sa Monumento kung ano mas okay na ruta. Ayun, Monumento na tayo. Di pa rin ako makapag-decide kung EDSA or Manila tayo magruruta. Saan kaya? EDSA siguro. EDSA talaga. Hindi, Manila na lang. Pabalik, tsaka tayo mag-EDSA. Sige, Manila na lang. Tapos EDSA tayo pabalik. Grabe, sikip sa Monumento, pakaraming tao dito. Grand Central. Ganda sa ilalim ng LRT. Ang liwanag buong kahabaan. Wala tayong problema sa ilaw dito. Time check 7:21. Dito na tayo sa Abad Santos. Dire-diretso lang to, sana matsempohan natin puro green. Kasi mahirap dito pag natsempohan yung stoplight na puro red. Ang daming hinto. Rito doon sa may Esplanade 9,000 sa Jones Bridge. Ang ganda ng kulay ng National Library, National Museum. (7:44) kilometer 0 na tayo. Rizal Park. Ang daming tao, grabe. Paskong Pasko. CCP complex na tayo. Dito tayo sa gawing kanan, tapos Buendia na yan sa unahan. Kakaliwan tayo. So Buendia, tapos Makati, BGC, tapos pagbabalik na sa EDSA, dadaan tayo Rockwell. Tama, sakto yung ruta natin. Madadaanan natin lahat ng binanggit ko kanina. Buti maliwanag na itong part na to ng Ross Boulevard, yung pakaliwan ng Buendia. Dati dilim dito tsaka may mga butas pa. Ngayon wala, maayos. Hindi pala basta kaliwa doon sa Ross Boulevard. Kanan, tapos ito U-turn dito. Pabalik ng Buendia.
Tapos dire-diretso, ilalim ng LRT. Tapos Ayala. Uy, Padis din dito, Padis and Chill, shout out Sir Mike. Inabot tayo ng stoplight sa South Super Highway. Time check, eksakto ang alas 8 ng gabi. Diretso lang tayo rito, Buendia to eh. Pag dinala-diretso mo yan EDSA, pero kakanan tayo ng Ayala. Tapos diretso tayong Forbes BGC. Buendia na, makulay ah, may ilaw. Pero lagi na lang ang Buendia, mas medyo simple siya kumpara sa Ayala ang pailaw. Although ewan ko ngayon hindi ko pa nakita yung pailaw ng Ayala this year eh. Tingnan natin kung bongga. RCBC na tayo. Kanan tayo, Ayala Avenue 806. Ay, madilim. Hindi ganun ka bonggacious ah. Simple lang. Madilim ang Ayala. Simple lang, actually last year yata yun yung walang pailaw ang Ayala. Tapos ngayon ito simple lang. Dati umuulan ng LED rito sa Ayala pag Pasko. Sa Ayala Triangle kaya ang itsura. Wala, simple lang din sa dating Enterprise, dating Stock Exchange. Shangri-La. Time check 8:13. Tawid na tayo ng EDSA papunta ng Forbes. Ito papunta Moao. Ito pabalik na Cubao. Yun, 8:20. BGC na tayo. Grabe, napagod din ako dito sa kalsada ng Forbes. Medyo ahon ng konti rin eh. Siyempre hindi pwedeng hindi tayo mag-picture dito. Kanina pwede na sana tayo umikot tapos padiretsong Guadalupe. Pero dumaan muna tayo dito sa High Street. Yun, dito pala yung mga karamihan ng tao. Sarap sana pumasok dyan eh, sapat na yan. Kaya lang, napakaraming tao. Tsaka gabi na, 8:31 na. Tansya ko mga 10 PM tayo makakauwi. 10, 10:30 ganyan.
Late na 11. Yun, dito babawi tayo sa lights. Uptown Mall. Ayun, oh. Dito ang buhay na buhay. Siyempre mahirap tumiming ng picture dyan. Ang daming tao. First time ko naman dito, hindi ko sigurado kung tama ba na sumampa ako dito sa flyover o hindi. Pero doon ang pupuntahan natin yun, sa ano, power plant, ng mga ilaw-ilaw na yun. First time mo dumaan dito, sarap ah. Putik na mali ako ng sampa. Flyover pala ng BGC Ortigas yun. Papunta na Ortigas. Ang layo ng balik natin. Pag sa mapa. Balik pa ba tayo Rockwell? Gabi na eh. Ay, napatignan natin. Putik na yan. Dahil naligaw ako, nanghihina tuloy ako. Ang layo pa kasi ng ikutan. Di bali, pwede pa rin, punta pa rin tayo yung power plant. Pero pabalik nila tayo mag-EDSA. Doon na ulit tayo sa Manila dadaan para malapit. Mabawi man lang natin yung iniligaw natin. First time ko kasi dumaan sa flyover na yun. Wala, kung saan tuloy na ako napunta. Ay nako, si Boy Ligaw. Boy Ligaw. Uy, shout out kay Empoy. Nakita na raw ako sa flyover ng BGC Ortigas. Ay, pioneer na tayo, ilalim tayo, patawid na ang EDSA. Natundun ulit natin pabalik.
ng Rockwell. Woohoo! Yeah! Ganda ligaw pa, kalahin mo yun, no? Doon tayo papunta, oh, yehey! Ah! Sana na tayo rito after ng Guadalupe Bridge. Yun na, yes! Woohoo! Huwag niyo munang papatay ng ilaw! Yun, up close mga buildings ng Rockwell. Dapat dun manggaling sa tulay, maganda. Tama, yung Pamandaluyong. Saan pa tayo ron? Tapos doon na rin pauwi. Okay, saan kaya maganda makaposisyon para makapag-picture tayo na maayos? Pag-akyat. Akyat tayo yung flyover. Para sa kabilang side, medyo malayo-layo. Kita yung kabuuan ng mga ilaw-ilaw. Ganda rito. Para ka nasa ibang bansa. Alam ko na, tawid tayo sa kabilang side. Tapos pagdating sa kabila, balik na rin tayo. Pabalik tayo Ayala. What a nice! Woohoo! I love it! What a beautiful! Buti nilagyan na ng walkway sa gilid. Ayos na. Uwi na tayo. Mag-i-EDSA na lang pala tayo pa uwi. Kasi ganun din eh. Magkasing layo lang siya kung magmamanila ako. Mas okay sa EDSA, dire-diretso lang biyahe. Actually hindi pala, nagbago isip ko, Manila na lang. Kasi sa EDSA Rolling Hills eh. Medyo mapapagod pa tayo ron. Total gabi na naman, 9:16 na eh. So medyo inaasahan natin medyo maluwag na yan. Tsaka at least ito puro patag lang. Yun lang, nakadepende tayo kay Google Maps ngayon. Sana wag nilang tayo idaan sa alanganin na naman. Barangay Hulo, kanan tayo rito. Malayo pa pala to. 38 kilometers papapadyakin natin pa uwi. Nakaka 47 kilometers na tayo so far. Anong lugar na to? Hindi ako masyadong familiar dito ah. Kaya sundan lang natin si Google Maps. Huwag lang tayong ma-Google Maps. Hindi, parang alam ko to. Palabas yata ito ng Osmeña. Tama ba? Ay, alam ko na to. PRC pala to. Sa may Circuit Makati. Okay. Sige. Alam ko na tong ruta na to. Dati kong ruta to, bike to work. Pa Santa Ana. Okay. So Circuit Mall. Ang labas natin ito, Kalentong, tapos Santa Mesa. Yun, ayos. Naku, problema ko, sana bukas pa to. Alam ko may nagsasarang mga daan dito eh. Yung Santa Ana na, in fairness ha, gumanda yung kalsada rito. Wala nang barag. Dati itong shortcut na to puro barag-barag eh. Nakalentong na yan sa unahan.
9:39, Bacood, Santa Mesa na tayo. Makahanap muna ng kakainan. 3 hours na tayong bumapadyak. Kailangan nating kumain para may pang-uwi. Okay, SM Santa Mesa. Kaliwa na tayo dito sa Giraneta Avenue. Tapos diretso yan pa Bonifacio ba? Basta kaliwa tayo dyan. Nag-alangan ako, hindi ako nakapwesto sa kaliwa. Bale, antay na lang tayo. Ito, Araneta Avenue na to. Diretso lang tayo. At tama, pwede natin tumbukin pala yung LRT rito. Kung saan tayo dumaan kanina, C3. Yung mahirap dito sa Araneta Avenue, wala ka mabibili ng pagkain dito. Kaya tis-tis tayo hanggang marating dun sa alam mo, Quezon na, wala din eh. Gutom na ako. Yun lang, dito sa part na to ng Araneta Avenue, medyo madilim. Wala masyadong tao, wala masyadong establishment. Pero malapit na to sa Bonifacio. Ito pa naman yung sabi ko, walang kainan. Nagugutom na talaga ako. Nalayo pa, malamang sa MacArthur Highway na tayo makakain. Time check, 10:08. Ayun na, Bonifacio na tayo. Tapos sa C3 kakaliwa tayo. Tapos MacArthur Highway. Ayos. Konti na lang. Agoy, wala rin kainan sa Bonifacio. Mukhang talagang sa MacArthur Highway na. Sa monumento siguro. Ay gagi, saan ako pinadaan ni Google? Saan ako pinadaan ito? Matumabot na akong Balintawak. Nagkakaliwan daw dito po, tignan. Nawala sa ko yung lilikuhan. Napalayo pa ng bahagya. Maabot tayo ng Balintawak. Ayun, sumamba tayong Cloverleaf. Hanapin natin yung tower na papunta sa kabila. Ayun, nag-counterflow na lang tayo hanggang dito sa monumento. Tapos MacArthur Highway na tayo. Pero kakain muna tayo talaga. Grabe, nagutom na ako. Ubus ang aking stored energy. 10:19 na. Nakaka 62 kilometers na hanggang dito sa monumento. Tubig? Maliit lang. Ay, hindi yun, yung pangalawa sa malaki. Hansel. Ano may palaman? Ayan. Okay. Ayos na. Ayos na. Nakabalik na tayong monumento. At nakapag-merienda na tayo. Pwede na isang fudgy bar pang uwi. At yun, last 17 kilometers na lang mga kapotpot. Konting kembot na lang. Cool down na tayo rito. Time check, 11:08. Nakaka 75 kilometers na tayo. Bali plus 5 kilometers hanggang Ian House. Bali 80 kilometers din. So ulit na ride. Okay, maglaw na tayo, 5 kilometers na lang papuntang bahay. Bali makaka 81 kilometers na tayo all in all. Diyan nagtatapos ang ating Manila Ayala BGC Rockwell ride. Merry Christmas mga kapotpot. Huwag kakalimutan mo na kasabihan ka sa Benmax sila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ayaw swertehin, hindi mag-skip ng ads. Mas lalong swertehin. Hanggang sa muli, salamat.